tamagi din ng pantisan, ano na. Dahil ko ang pantisan. Pantisan. Sabukan ya. Ano siya, pag sabukan niya, nagalit siya. Yeah. Sigurado dua. Ano sura ka? Maluya sa laban. Kuya, baka umayalala yung... Ano dyan? Oo. Pag-sigit na gilo. Yan na, wata na nagulat. Sino na lang, Ben? Ang sa inyo eh. Ano ba? Ready.